So, what's up mga lampingasan? Are you an animal? Gaga-crave ka bala sa pork steak, pero ang creamy ang gusto mo. Ari na siya. Yan. So, i-follow mo ang ako nga video. Okay? Para matandaan mo ang mga basic na galawan ni Sarge Animal. First bite. Creaminess overload. Bala. Tingin mo dyan.